Umaga pa lamang ay problema na raw ang supply ng tubig dito sa isang komunidad sa barangay Dapdap, Mabalacat City, Pampanga. Bukod sa malamyang tulo ng tubig sa gripo, nasaksihan din ng news team ang pabigla-biglang pagkawala ng tubig na umano'y walang abiso. Kanina may tubig siya. Opo. Ngayon, ano po ang sitwasyon natin ngayon? Ayan ngayon po, wala po silang abiso na mawawalan po ng tubig. Ayan po, wala na naman tubig. Paano naman po kami mga consumer? Saan naman po kami kukuha ng gagamitin namin tubig? Kung makapag-emergency po kami mag-CCR po, wala po kami gagamitin na tubig. Reklamo pa ng mga residente, hindi rin daw katiwa-tiwala ang linis ng tubig dahil may kakaibang kulay ito. Kaya naman di raw nila ito ginagamit sa kanilang pagluluto. Yung problema po namin dito kasi yung pagtaas po bigla ng tubig, yung bill, tapos ang dumi po ng tubig, yellow, tapos may mga uod po na lumalabas. Ang residenteng si Gerly Luares, nakiisa na rin sa petisyon laban sa kanilang water concessionaire dahil tila kalbaryo umano ang araw-araw nilang pagbabantay sa supply ng tubig. Buti po sana kung naiinom, kaso hindi po eh. Hindi ka man din po pwede mag-stock kasi pag nag-stock ka po, ilang araw lang po kung gagamitin mo, makikita nyo na po yung dumi. Sa kagaya niyang mag-isa sa bahay na nag-aalaga ng anak, ang pag-igib ng tubig ay malaking abala. Pero higit pa umano rito ay ang katakataka na mataas na singil pero ang serbisyo, palpak umano. Palagi pong wala, tapos madumi po yung tubig, tapos sobrang taas po talaga ng singil. Doon po kami na problema. Halos 5 taon na raw ang kanilang problema ayon sa residenteng si Angelo Sobrebinas. Bunsod nito, isang petisyon ng kanilang ginawa para maidulog na sa mga kinaukulan ang kanilang sitwasyon. Paulit-ulit na lang daw kasi ang katwiran ng Villages Water Supply System Incorporated na inaayos lamang ang kanilang water pump. Hawak ko po yung dokumento na nagpapatunay po na lahat ng tao nagkakaisa po para po humingi ng tulong po sa mga nakakataas po na sana po mag-usap-usap po to about sa issue na to, sir. Para sa patas na pamamahayag, nagtungo ang CLTV News sa tanggapan ng Villages Water Supply System Incorporated. Tumangging humarap sa kamera ang aming inabutan, subalit in-email na lamang ang kanilang tugon nitong November 10. Ayon kay Elea Bautista, nagpakilalang project manager ng Villages Water Supply System Incorporated sa Dapdap, nagkaroon na raw ng dialogo noong October 20 para ma-address ang pagpapabuti ng kanilang serbisyo. Aprobado rin daw ng Water Resources Board ng Provincial Government ang kanilang permit at water rates. 164 pesos and 50 centavos ang minimum rate para sa 0 to 5 cubic meters sa isang residential area at 987 pesos naman ang minimum rate sa commercial na kumukonsumo ng 0 to 15 cubic meters. Buwan pa umano ng Setyembre ang kanilang naging abiso dito. Samantala, ayon kay Atty. Emmanuel Ignacio, City Administrator ng Mabalacat City, kailangang maidokumento ng mga residente ang kanilang hinaing laban sa Villages Water Supply System Incorporated. May karapatan din daw ang mga end consumer na pumili ng water concessionaire kung hindi kayang garantihan ng kasalukuyang concessionaire ang maayos na serbisyo. Paolo G. Santos, CLTV News.